nga po pala si Erwin Caparas, may-ari ng Tasios Kamtuhan. Tatagpuan nyo po rito sa 3294 Almasar Street, Barangay Tejeros. Nagsimula po ang Tasios Kamtuhan, 80s po, sa mga lolo't lola pa po namin. Tinuloy po namin noong 2009. Nagbakasakali po kami sa hanap buhay na karinderya. Kung kaya po namin hawakan, unti-unti naman po nakukuha yung tagumpay. Tuloy-tuloy lang po ang pagtitinda. Chinese kikiam po, misis ko po ang gumagawa at siomai po. Ako po nagluluto na po ng lahat ng mga putahe. Subukan nyo po yung mga kamto soup po namin, lengua asado, Chinese kikiam, lechong kawale, popis, marami pang iba. Dumalaw ko kayo rito sa Tasios Kamtuhan. Malaki po natulong ng Tasios Kamtuhan. Kapag patapos po ako ng mga anak ko, medyo gumanda-ganda naman po ang buhay namin, nakakaraos po. Tiyaga lang po. Lahat naman nakukuha sa tiyaga. Sa mga gustong pumasok sa karinderya, huwag po kayong magsasawa, ituloy-tuloy nyo lang po. Makukuha nyo rin ang tagumpay. Ganon din ho kami nagsimula. Wala rin naman ng tao. Nagtiyaga na lang ho kami para makabalik ko. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa Tasio. Huwag po kayong magsasawang pumunta rito sa Tasios Kamtuhan. At mag-i-enjoy po kayong kumain dito. Mura na, malinis pa.
Chinese cake, kaya sila gumawa niyan homemade.